Pinaigting ng Angeles City Police Office o ACPO ang presensya ng mga pulis at ang mga hakbang sa seguridad sa mga paaralan sa lungsod ng Angeles bilang bahagi ng patuloy nitong kampanya upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan. Sa ilalim ng pamumuno ni Police Colonel Joselito Villarosa Jr., City Director, mas pinaigting ng ACPO ang police presence at school visitation activities sa iba't ibang paaralan sa Angeles City. Ayon sa ACPO, matagal nang isinasagawa ng kanilang hanay ang regular na pagbisita at pagmamonitor sa mga paaralan. Gayunman, lalo pa nilang pinalakas ang mga hakbang sa seguridad kasunod ng naganap na insidente ng pamamaril sa Tacloban City. Layunin ng mas mahigpit na pagpapatupad ng seguridad na matiyak ang kaligtasan ng mga mag-aaral, guro at iba pang school personnel, gayon din ang pagpapanatili ng ligtas at maayos na kapaligiran para sa pag-aaral. Patuloy namang nakikipag-ugnayan ng ACPO sa mga school administrators at iba pang kinaukulang sektor upang matiyak ang epektibong pagpapatupad ng mga hakbang para sa seguridad sa loob at paligid ng mga paaralan. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.